magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng puto pao at ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lulutuin. Ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, manok, bawang, sibuyas, brown sugar, ground black pepper, cornstarch, at saka cooking oil. Gagamit din po pala tayo ng toyo para dito sa ating chicken asado na palaman. Ngayon po ay uumpisahan na nating lutuin to. Naglagay na po pala ako ng mantika dyan sa ating kawali. Ngayon ay paiinitin lang po natin. Ngayon po ay pwede na nating gisahin to. Iuna po natin tong sibuyas para hindi masunog yung ating bawang. Hihintayin muna natin na maluto itong ating sibuyas para po lumabas yung kanyang bango. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating bawang. Tapos haluin muna natin ng konti. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating manok na hiniwa ko po ng maliliit. Tapos haluin lang natin para wag magdikit-dikit. Sinadya ko po talagang hiwain ito ng maliliit para mabilis po ang pagkaluto niya. Pero di bali na po kung mas malaki dito ng konti yung pagkakahiwa nyo kasi i-steam pa po natin yung ating puto pao mamaya. So, maluluto talaga ito. Ngayon po ay maglalagay po muna tayo ng toyo. Mga 2 kutsara at kalahati na toyo ang nilalagay ko po. Haluin muna natin. Tapos, tatakpan po muna natin to ng mga 5 minutes. Ngayon po ay i-check na natin. Ayan na po, medyo luto na yung ating manok. Ngayon ay ilalagay ko na po itong ating dahon ng laurel. Tapos, isusunod natin tong ating ground black pepper. Maglalagay po pala ako ng konting asin kasi medyo kulang po yung alat ng toyo. Ngayon ay isusunod na natin ang 1 tablespoon na brown sugar. Kaya ko po hinuli itong dahon ng laurel ay para hindi po siya masyadong matapang yung amoy. Ngayon ay pwede na pong ibuhos itong ating cornstarch. Pampalapot po ito para hindi po sumabog yung ating palaman mamaya doon sa ating puto pao. Hihintayin natin na medyo tumuyo siya ng konti. Mamaya pag lumamig na po ito ay hindi na po siya sabog-sabog kapag nilagay mo sa puto pao. Okay na yata ito. Papalamigin po natin yan. Ngayon po ang gagawin natin ay yung harina naman. Ngayon po ay gagawin na po natin ang ating mixture para sa ating puto. Ito po ang ating all-purpose flour. 2 cups yan. Tapos 1.5 cup na white sugar. Tapos, cheese, itlog, patatas na prinito ko po kasi wala pong itlog na maalat dito. So, yan na lang po ang ilalagay ko. 1 cup ng fresh milk, 2 teaspoon ng baking powder, tsaka gagamit po tayo ng cream of tartar na mga 1 teaspoon. Gagamit din po pala tayo ng 1 cup na tubig. Depende po sa kakailanganin natin. Kung kulang pa po ay pwede nating dagdagan. So ngayon po ay
pwede na nating paghahaluin itong ating mga dry ingredients. Ang una po nating ihahalo dito ay itong ating white sugar. Kalahati ng cup lang po yan. Tapos, itong ating baking powder. Hahatiin ko po muna yan. Tapos, yung 1 teaspoon, mamaya ko po ihahalo. So, 1 teaspoon muna ang nilagay ko dito. Ngayon po ay ilalagay na po natin tong ating fresh milk. Ngayon po ay hahaluin natin siya. Kung napapansin nyo po, medyo kulang pa po yung tubig niya or yung gatas. So, dagdagan natin ng tubig. Dapat ganito po ka-sticky yung ating mixture. Okay na po yan. Ngayon, gagawin na po natin yung ating miring. Ngayon po ay ihihiwalay po natin yung egg white sa egg yolk. Yung egg white po ang gagamitin natin. So, ilalagay po natin yung ating egg white sa mixer. Kung wala po pala kayong mixer, pwede rin po yung 1 egg na lang ang gagamitin nyo. Tapos maglagay kayo ng powdered milk at saka margarine. Huwag na po kayong maglagay ng miring kung wala po kayong mixer. So ayan na po, nahiwalay na po natin yung ating egg whites sa ating egg yolk. Ngayon po ay simulan ko na pong i-mix ito gamit ang ating stand mixer. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating 1 teaspoon ng cream of tartar. Ayan na po, ready na po yan. Kapag ganito na po ang itsura, pwede na yan. Ngayon ay ilalagay na po natin itong ating miring dito sa ating mixture. Tapos hahaluin natin. Ubusin na po natin. Ngayon ay ihahalo na po natin itong natitira pa natin na baking powder para umalsa po siya. Ngayon po ay pwede na nating i-steam itong ating photo pow. Ngayon po ay lalagyan na natin ng liner itong ating mga molder. Habang naglalagay po kayo nito, magpakulo na po kayo ng tubig dun sa steamer nyo. Ngayon po ay lalagyan na po natin to ng ating mixture. Mga 1 kutsara at kalahati lang ang ilalagay natin. Tapos maglalagay tayo ng ating palaman. Mga 1 teaspoon lang po ang palaman na ilalagay natin. Tatakpan lang po natin yan. Tama na yan, baka umapaw po. Ngayon ay lalagyan na po natin ng toppings na itong ating patatas na prito. Tapos lagyan din natin itong ating cheese. Ngayon po ay isasalang na po natin itong puto pao sa ating steamer. Hihinaan lang po natin ang ating apoy. Dito po natin ilagay sa pinakamahinang
adjustment. Tapos ngayon ay tatakpan na po muna natin to. Gagamitan natin ng tela na pangtakip. Ngayon ay hihintayin po natin ng mga 10 to 15 minutes. Ngayon po ay i-check na po natin kasi 15 minutes na po ang nakalipas. Tignan po natin kung ano na ang itsura. Ayan na po, luto na po yan. Ngayon po ay hahanguin ko na po itong ating puto pao. Ayan po. Ayan po ang ating finished product ng ating puto pao. Napakalambot po at napakasarap. Ito na po ang ating finished product ng puto pao. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!